akala ko parang nasa Peace Kids. Kasi mukha kang pirana. Alam mo ba, parang nasa Manila so ako. Bakit? Kasi may mukhang sigbin. Ay, mukhang sigbin ah! Parang ano lang, parang ang baboy daw mo. Bakit? Hindi mo alam, buta. Alam mo lang, mukha kang baboy. Hindi ah. Baboy yung chan mo, tinaman ang pinakita. Ay, yagi ako sa'yo. Ay, yagi ako sa'yo. Tatawa na yan. Ano? Alam mo, parang ang tigre. Bakit? Kat walang kasalanan, nagagalit. Alam mo lang? Ha? Alam mo? Parang akong nasa Saan? sa Fish King. Kasi mukha mo, pagtingin ko mukhang bangus. Ah! Wala ka na lang. Wala ka na lang. Ano lang? Akala ko parang nasa Peace Kids. Kasi mukha kang pirana. Ikaw mukhang pirata. Parang ka talaga nasa Peace Kids lang. Alam mo yung malaking isda, yung nasa laging, ano mo yung laging inalagaan doon ng ano? Ng... Baka fish cage ba? Fish cage bangus na tilapia lang. Word. O yung ano, yung hipon. Hoy! Kain ulo o kain katawan tapon ulo. Alam mo ba, lechon ako. Lechon. Kain lahat. Ano kain lahat? Di ba? Pati balat. Oh, hindi sinasayang. Yung oh. kinakain lang, yung laman at saka balat, tambok, tapon yun. Oh, hindi. May taong kumakain ng taba, no? High blood, abutin. May maintenance naman. Maintenance. At least kain. Ikaw naman hipon. Ikaw nga hipon. Oh. Ikaw. Alam mo, na ba tumatagal? Tinitingnan kita, may kamukha kang artista. Tista. Oo nga! Log, happy si Copy ko talaga siya. Parang Rodel. Oh, Rodel Sinsino. Hindi! Rodel Padaplen. Padaplen, apelyido niya kasi yung mukha niya, mukhang tsakadal. Parang ikaw nga, may kamukha ka nito yung pag-alagala dyan. Sino si Ibang?